Ngayon tungkol sa mata. Napakahalaga ng mata natin, di ba? Pag nabulag tayo, wala na, di ba? Wala na. Hindi mo na makikita yung mahal mo sa buhay. Hindi ko na makikita si Doc Lisa. So yung mata, napakahalaga. Magbibigay ako ng mga tips sa mga simpleng sintomas at nararamdaman sa mata na home remedy magagawa nyo sa bahay. Yung mga komplikadong sakit sa mata, magpapatingin tayo sa ophthalmologist. Dito muna tayo sa simple. Number 1, paggising sa umaga, malabo ang mata. Okay, sino ang mga paggising sa umaga, malabo ang mata? Di ba nakakatakot yun? Pagising mo parang hindi ko na ata makita yung nandoon. Pag ganyan na experience nyo, yung parang malabo siya, hindi mo makita, ibig sabihin nun, posible yung cornea natin, yung cornea nadadry. Ito yung mata natin. Yan ang turo ng ophthalmologist. Dahil buong gabi, minsan dilat tayo matulog, minsan nakadilat tayo matulog, natutuyo. Pag natuyo yan, lumalabo. So, ang gagawin nyo lang, pagising nyo sa umaga, pikit-pikit ang mata. Pikit-pikit. Pag pinipikit-pikit ang mata, gagawa ng luha. Pag nabasa ng luha, magkaka-oxygen dyan sa cornea, lilinaw ang mata. So, hindi yun delikado, ha? So, kadalasan sa umaga yan. Magmatakot. Number 2, naipit ang mata. Misa natutulog ako, naipit mo, di ba? Pag try nyo yan, pag nadaganan nyo, lalabo din eh. Maganda, tanong natin sa ophthalmologist, ba't lumalabo? Pero, alam ko, baliwala lang yun. Naipit mo, lumabo sandali, tapos mamaya, okay na naman, di ba? Okay lang yun. So, may protection sa mata. May trivia ako. Alam niyo ano trabaho ng kilay natin? O, ba tayo binigyan ng Diyos ng kilay? Ang trabaho ng kilay natin, para kung may pawis dito, at may pawis, may tubig, o ano, hindi siya pupunta sa mata. Pupunta siya sa kilay at lalabas yung pawis dito. Ayaw mo pumunta sa mata. Masakit, di ba? So, yan ang purpose ng kilay. Kaya huwag tanggalin ang kilay. Number 3, may buhangin sa mata at luha ng luha. Yan. Ngayong paglampas 50 years old ka na, mararamdaman mo na yan. Siguro lagi nakakomputer o nagkakaedad. Pag nagkakaedad tayo, konti na lang ang luha natin. Yung luha natin medyo poor quality. Sabihin, may luha tayo pero baka tubig na lang yung luha natin. Kaya dry eyes ang tawag doon, dry eyes. Kaya minsan parang laging may buhangin, parang may buhok, parang nagluluha yung mata. Ang gamutan dyan, pwede pikit-pikit pero minsan hindi nakukuha eh. Meron tayong eye drops. Ang eye drops, ito yung nire-recommend ng mga opta, carboxymethylcellulose, o yung mga Tears Naturale, maraming brand, mga Cellufresh. Kaya lang medyo may kamahalan. May kamahalan. Siguro mga 20 pesos o isang ganun patak-patak. Oo, pero yun eh. Ngayon, kung wala tayong pera, minsan yung home remedy, sabi, kuha ka lang ng distilled water, lagyan mo konting asin, saline solution, papatak. Pero yung saline solution, ano lang yon, asin at tubig, medyo kulang. Ito kasing mga carboxymethylcellulose, parang mayroon pang mas magandang ingredient. Kaya lang mahal eh. Okay? So yon sa mga dry eyes. Para din hindi ma-dry eyes, ito rin tip, bawas konti sa computer, cellphone. Kasi minsan, pag meron tayo tinitingnan sa cellphone, di ba? Kaya rin meron kang may chismis kang gustong tingnan o may kaaway ka, tingin ka ng tingin, hindi ka na pumipikit eh. Masama yung hindi pumipikit. Dapat pikit ka ng pikit para mabasa yung mata. Pag hindi ka pumipikit, tumitig ka lang dyan, madadry eyes ka. Isa pa, misa sa kotse, malakas yung hangin, di ba? Yun, madadry eyes ka, mapupuwing ka pa. Minsan sa aircon, di ba? Hindi mo alam, tumitingin ka sa cellphone, na-aircon ka, natutuyo ang mata. Hindi rin maganda. So, dapat hindi rin maganda yung diretso sa mukha mo yung lamig, hangin, o aircon. Dapat medyo iwas, pikit-pikit, ha? Alagaan ang mata. So, yun ang dry eyes, ha? Meron din isang problema, buhangin sa mata at namumula. Okay? Namumula ang mata, may buhangin, at may muta. Alam nyo na yan, di ba? Sore eyes. Sore eyes. Maraming may sore eyes. Comment kayo kung may sore eyes. Sore eyes, nakakahawa. Mabilis makahawa. Ang sore eyes, hindi nakukuha sa paninilip, sumilip. Siyempre, kalokohan yun, di ba? Ang sore eyes nakukuha kasi may isang tao may sore eyes, humawak sa sore eyes, kung nagkamay sa inyo, pag shake hands nyo, napunta sa nawakan mo mata mo, yun, na sore eyes ka na. Kaya bawal po yung ganito, bawal yung ganyan. Okay, mga bata, ganun ang ganun, ako, masosore eyes kayo. Bawal magkuskus ng ganyan, masosore eyes, at magkukuliti. Ganun, hindi pwede magganon. Kaya ako, sa tubig lang, sa tubig pwede, may sabon dito, hinugasan ko yung pilik mata. Hindi ko hinahawakan. Diba? Kasi mapupunta yung mikrobyo. Sore eyes pwedeng viral or bacterial. Bacterial, maraming nana, mamuta. Ang binibigay ng ophthalmologist, antibacterial eye drops. Diba? Over the counter. Actually, hindi eh. Ko-consult kayo. Antibacterial eye drops. Maraming klase. Meron sa generic, mura lang. Parang 100 peso. So, ang turo sa akin ng oft ako, pag parang masosore eyes, pinatak niya sa akin 8 times a day. Ewan ko kung siya lang nagtuturo, pero yung iba 4 times a day patak. Pero sabi niya, Doc, gawin mo 8 times a day para talagang patay yung sore eyes. Okay nga, 2 araw lang, galing na. Dati kung meron tayo. So yun na, hugas kamay, doon nakukuha yung sore eyes. At minsan, may sore eyes, humawak sa pintuan o sa banyo, tapos humawak ka, tapos nilagay mo dito. Pwede ka na rin mahawa. Nakakahawa sore eyes. Sore eyes, mas maganda hindi pumasok sa trabaho at hindi pumasok sa school. Nakakahawa. Hindi talaga pinapapasok. Number 4, may muta sa umaga. Yan. Pag ang muta nyo, ano ba? Masama loob, umiyak, maraming luha, naging muta. Biro yun eh. Pero hindi na. Pag konti lang ang muta, okay lang siguro konting muta. Hilamos lang tayo sa umaga. Yung sabon, sinasabon yung ano lang, yung pilik mata. Pilik mata. Hindi yung mata mismo, yung pilik mata lang sa labas. Okay? Para siyang buhok eh. Buhok tsaka buhok. Ang ginagamit, mild soap. Pwede ang mild soap. Kahit anong mild soap. Pwede rin yung Johnson's baby shampoo. Yan ang tinuturo lagi. Siguro mild. Parang sinashampoo mo yung pilik mata sa taas, sa baba. Si Doc Lisa, ginagawa sa akin, minsan meron siyang cotton buds. Kino-cotton buds niya. Minsan nilalagay niya konting antibacterial or ano pa, nililinis. Ganun. Mas nalilinis. Minsan kasi may balakubak po dyan. Tingnan nyo sa salamin, may balakubak yung mata-mata. Okay? So, maglinis ng mata kung maraming muta. Okay, maraming muta, hindi maganda. Papunta na yan sa sore eyes. Number 5 tip, iwas sa silaw. Iwas, wag tititig sa araw. Yung mga nagwe-welding, bawal ka tumitig dyan. Kasi yung masyadong masilaw, nakakasunog ng mata. Lalabo, masusunog. Yung mga laser pointer, delikado. Yung mga laser pointer, yung kulay pula, pag diniretso sa mata, nakakasunog. So, iwas sa silaw ng araw. Okay? Bawas sa gadgets, sa liwanag. Tapos, number 6. Ah, ito. Ito. Maganda po to. Floaters. Floaters. Baka meron kayo nito. Kasi pag nagtitips ako, naisip ko, 1 milyong Pilipino may floaters. 50 million, malabo. Kaya nakatargeted tayo eh. Na-imagine ko yung gusto nyo eh. Alam nyo naman, alam ko gusto nyo eh. Floaters, pag tumingin ka sa maliwanag, merong parang gagamba na, parang gagamba siya eh. Kulay itim na makikita mo sa liwanag. Tapos, pag tumingin ka dito, sasabay din siya. Sumasabay siya. Pag hinabol mo, mawawala siya. Tapos, ibabalik mo yung mata mo mahabol. Yun ang floater. Parang matatakot o bakit may gumagalaw? Nasa langit ba o nasa mata? Actually, nasa loob ng eyeball. yung eyeball natin siguro nabangga, natamaan o may ibang sakit kaya merong mga buha-buha, may mga parang gagamba sa loob. Hindi gagamba talaga, may mga parang tissue baga sa tubig ay hindi malinaw kaya may floater. Ang floater pag konti lang hindi delikado. Pero yung dati wala kang floater. Well, tapos ngayon, pag tingin mo sa maliwanag, ang daming floater. Ako, may floater ako. Ayan o, may floater ako. Ayan o. Hindi ako nagbibiro. Ayan o, nakatingin na. May floater ako. Ayan, gumagalaw siya. Dito, floater ko. Bababa. Pwede ko siya ipagalaw eh. Itsura ng floater ko, parang X na pag ganun. So, okay lang yun. Ha, pag konting floater. Pag maraming floater, pa-check sa ophthalmologist. Baka may diferensya sa loob ng mata. Ha? Meron kasi mga sakit yan. Number 7. Malabo ang mata, Doc. Malabo mata. Malabo mata sa lamin. Paggawa tayo sa lamin. Di ba? No choice eh. Mas maganda yung salamin na pinapagawa sa optometrist. Pero kung walang pera talaga, okay na yung mga 100 piso. Pwede na yun kaysa wala. Ayaw ng ophthalmologist. Sabihin ng ophthalmologist, hindi maganda yan. Lalabo, eh, walang pera, pwede na yun. Yung sukat-sukat, 100, 200. Eh, walang pera eh. Kung may pera, pwede magpagawa. Magkano to? Alam mo, 1,000 yun eh. Mahal. Okay? Number 8. Ito pa. Gusto ko matulungan kay lahat eh. Nagtutwitch ang mata. Ito, gumaganon. Nako, parang nag-spasm. Ito, yung nanginginig yung talukap. Alam niyo yan, di ba? Nanginginig. Oh, ba't nanginginig? Nakakatakot. Na-stroke na ba kayo? Hindi. Pagod ang mata. Kaya nanginginig siya. Napagod. Kakatingin ng computer, kakatrabaho. So, twitching, tulog, pahinga. Masakit ang mata, parang tinutusok. Pagod din, pahinga. Okay? Number 9. Number 9. Ito mga tips natin. Number 9. Iingatan natin ang mata. Kasi, hindi lang ha, tumatawag si Doc Lisa eh. Muntik-muntikan eh, na matamaan ka ng stick. Yung mga barbecue stick, may barbecue stick, natusok eh. Minsan, pag naglalakad kayo sa kali, delikado. Yung may alambre, naku. Meron isa, nagbibisikleta siya. Eh, alam nyo naman sa Pilipinas, ang daming alambre. Na alambre yung mata, bulag. Kahit ako naglalakad, minsan may sanga, may alambre. Delikado po. Pag natusok ang mata, bulag na yan. Ah, so, ingat tayo. Ingat tayo. Kung meron kayo nakikitang nakalabas na alambre dyan sa kapitbahay, eh, tanggalin nyo, iikot nyo. Delikado po. Baka makabulag, makamatay. Ha? Ngayon, last tip, pag may buhangin, napuwing, bawal kuskusin. Ha? Pag kinuskus mo yung puwing na buhangin, kinuskus mo, gasgas ang mata mo. Pag naggasgas ang mata, wala na. Diba? So, gagawin mo, tubig lang, running water, tubig, yun lang. Pag hindi nawala yung puwing, punta sa ophthalmologist. Last tip na lang, merong mga mas seryosong sakit, mga glaucoma, retinal occlusion, yung mga serious, punta na tayo sa ophthalmologist. Saan libre? Government hospital. Kundi sa private pwede. Hanap tayo ng libre.